So ito na yung mga sangkap ng ating lulutuing lumpiang sardinas. Onion or sibuyas, bell pepper, green chili, soy sauce, small amount, chili sauce, salt and black pepper, eggs, flour, at syempre ang ating sardinas at kunting magic sarap. At syempre ang ating lumpia wrapper. So, simulan na natin guys ang ating pagluluto. So, ayun na siya. Lalagyan na natin siya ng mantika. So, ngayon guys, ilalagay ko na yung ating sibuyas. Tapos, isusunod ko yung bell pepper. Tapos yung chili, yung green chili. Yan, sobrang bango na. Saka ko isusunod itong sardinas. Tapos yung salt at saka black pepper powder. Tapos kunting soy sauce. At saka yung egg. At yung chili sauce. Saka yung flour.
Ano to? Tubig lang itong inaano ko dito guys para lang mabasa yung para dito siya. Ayan, ito na siya guys. Ayan. Lumpia natin na nabalot. Ayan. Siya. So, sisimulan na natin ang pagluluto. So, ayan. O natin yung So, papainitin lang natin siya.
ito na guys ang ating lumpiang sardinas. So yun na guys, titikman